Hello sa inyo mga ka-idol. Welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa car show sa Edmonton. Ang dami dito mga sports cars at saka mga mamahaling sasakyan na showcase nila dito. So makikita nyo sa paligid, napakaraming sasakyan. So ayan, titingnan natin yung mga malulupit na sasakyan dito.
iba mga idol. Tapos na kasi almost yung event. 8 PM na dito. So yung iba mga sasakyan, iba mga car nag-uwian na. Pero marami pa rin dito.